So, nalimig karon sa SM. Awi. Vlog number 3. Oh. Wow. Mas wala rin itong mga tao man pa. At dito man po SM na, di man may ka-vlog eh. Here at Terranova, pero ulo kayo Kay ate lang ko magbaro. Kay ate ko din. Anatanan? with Cheska, Cherry, and Jordan. Ate, ako ang iso. Wala ka ba rin mga ate ka ba rin? Ano na ko, tayo magbaro ko. Hi Miko, mo din mo ginaingon ng SM ko. Gusto ko iconic stocks. Pwede dire. Cute ko dito sa Breeza. Ito ganing Japan something. Tino mga soft. Daiso. Really? Japan. Dapat yung isa ka Japan. Katong sa likod. O, sa ngar sa likod. So mag-weekend market immune niya. Tapos mag-yaw-yaw. Nawala. Gani, kapares na tayo. Serious, mapapunta siya. No? Gapo, good. Gapo kay price. Tutukan din ba? Ay, dinay, so ito na ng cherry sa bunyag. Ano siya siya, oh. Ako mag-get dive it. Bunyagan. Ato ta, ha? Ba't ito ta? Off din ang camera. All the time? Dili, kapag dulong dire. Riverdale. Oh my God. River Vixen. Nag-plan ko nila Cheska na mag-paradise. Paradise naman ka. Tara, paradise. Karandayon. Karandayon? Tara. Ako, muli. Ako gano'n nung ka sa orientation kayo magano ko jumper na skirter. Nana kay jumper na skirter. Hello, mag-fashion today ko. Lilo. Mag-vlog sa ka na. Di ko bullshit. Dako kayo nga ba? Wala kayo mag-vlog. Kaya kinataran sa tao. So, gano'n sa mag-vlog mo? Ugma na yun. Sige na. Ugma? Ayaw, ugma. Ay, ayaw, ugma. Uy, kaya nagsunod-sunod na akong lakaw. Kami 30 lagi. 30? Kasi sad. Ganyan ka ba na? Oo, mong gabi. Nyamot ka. Ganan ko, ani, oh. Ganon po din diri ang cups. Ano man dyan yung mga ganan? On the way to weekend market. Nagdala mo Something. Ano yung basket na yun? Ano kay Raymond? Struggle is real. Wait lang. Ato, ayun kay Bakay. Taas mga itong linya, no? Kato kung na weekend market mo nila Cheska. Unya, ano may, dito ba, niya, ano may kay Marian. Marian lang, yung entrance 5. Ano? Siya na, oh! Sunod, okay na siya yung bag niya. Ano, sige siya, 5 doon na siya ka ng SM, okay na SM. Doon na siya niya. Kaya, kasi siya ako, Marian, di kita magbayad, Marian, rin pakauna lang ko. Asya, daming kay ka dyan. Dali na dito siya mauto. Dali, lagi ko kayo. Hello! Dali may karoon sa weekend market. Badunggan. From Tita Rositas. Thank you. Sponsor from Tita Rositas and Barrio Bistro. Babahang Cheska! Oy!
it's me, Raymond again. I will just do a recap on what we did in this vlog. First, pumunta kami ng isang lanang for the weekend market and also for the photo shoot. And then when we arrived there, we go first to the mall. Siyempre, ang init ng panahon, so we want to cool down ourselves first. In there and then see some clothes in the clothing store. Visit Terra Nova and Forever 21. After that, we go outside and then finally we go in the weekend market. We walk around and then see some stall of different restaurant or cafe. Kumain kami. Bumili kami ng drinks from Tita Rosita's, which is the blue drink, and it costs only 30 pesos. Sobrang sulit. Kumain kami ng pizza, which is buy one take one sa Barrio Bistro, and I forgot how much it costs. After that, we did a photo shoot, which I will pack up in 3, 2, 1. If you want to see more the photo shoot or the pictures that we took, you can visit my Twitter account, which is I will in the description box below. I didn't vlog that much because maingay, tapos hindi ako marinig. So I did just montage of the event. So that's it. So if you guys want to see more videos, make sure you subscribe and hit the like button. And of course, don't forget to comment below what do you guys want to see in the next video. So until then, see you guys later. Bye! Oh, I forgot to turn off the camera.